Ay, te. Kumusta naman mo diya, Entang? Sama ni atong baby nga buwang. Nagkalabsik man. Sa buwan na tao. Baby nga buwang, nagkalabstick. Alam mo na, hospital, mura lagi nagnaikuan. Mura nag-eskulahan, yung daan, yung uluhan. Tarong kunti, magputas pampang kaya kung inflation. Kamog doha. Kamog doha. Magpapagaling ka dyan. Kamog doha, te, kamog doha. Kamog doha, dali, kamog doha. Ay, Kay O yan, ano na. ako siya ipapapay ko. O, dirap na. Dirap yung tambal, di o, dirap. Dira o, nagsinagam kami. asa guys, nawila ma? O. Kanil na. Ano na? Kasama. Dara o, gatas-gatas. Ha? Gatas-gatas. Niguro nang inom gatas-gatas. Mga pangiti ay. Bakit? Ya, asa naman ron imong isa may nagbantay atong duha nimo te. Pwede na. Naisipon ba nga pinakayo, kakinsa ka na? Sa ila siguro na kanang naihangin. Kaya ganiya ko man, ilahan ng kuan, pamila. Kumain ka na, te. Ikaw, nakate? Ate, baka. Kumain ka na, kay makikod ni magkasakit. Kumain ka na. Ay, yung mga bata doon, painumin mo ng ganito yun, no? Ate, kasi kuya mo. Kasi, para pati siya, uminom na rin. Si Dudong te, nag-inom anak te Arce. Ayan na, Te, pag-inom isa. Ate, pag-inom isa. Ilan ko yung tubig kung naay ka na kung naa dito yung ano dito, magpabukang sa tumbler o padali ra, Ilan na sa mga ganun na nagkatutupod. Oo, okay. Para kuhan ko ka na, para hindi ka utrong laboratory yung tugo nga, clear na, okay na. Tao na dati. Akin guys.